Dr. T and the Women, starring Richard Gere. Very handsome American actor, Richard Gere. Okay, bakit galing dyan? Kasi si Dr. T at si Richard Gere, magkapareho itsura. Tignan nyo ha. Yan, si Dr. T and the Women. Actually, bata yan sa buhay ko. Okay, pinaka-isapan ko lang si Richard. Richard, can you portray me in the movie Dr. T and the Women? He said, sure, sure. Okay, kaya yun, nagkaroon ng pelikulang Dr. T and the Women. Kaya lang yung mga women, hindi taga-Sorsogon, taga-Amerika. Diyan ang galing ang pangalan ni Dr. T. Yan ang kanyang history, heritage, and identity. Okay. In the 90s, there is a famous song from the Backstreet Boys, which goes this way. You may have heard it. No? I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you love me, who you are, where you're from, what you did, as long as you love me, who you are. Tama na. Nakaubulan eh. Paulit-ulit tayo dito. Pero tignan niyo yung sinasabi. Wala akong pakialam kung sino ka, saan ka man nanggaling, at ano ba pinagagawa ko. Basta, mahal mo ako. As long as you love me. Ang tanong ko pwede ba yun? Pwede ba yun na wala kang pakialam kung sino yung tao minamahal mo, saan siya nanggaling, at ano kanyang ginawa? Ang sagot ng estudyante ko noon sa kanila, Sir, love is blind. Talaga, ha? Love is blind. Hindi na yan tinitignan ng mga taong nagmamahal. Really? Sabi ko, maybe lovers are blind. Hindi love ang blind. Yung mga lovers, nagbubulag-bulagan. Example, look at this. Former Asian boys gang leader gets 280 years. Habang write-up, the basic story is this guy named Pierre Mercado comes back to the Philippines after so many years and is able to insert himself into high society. Nakaasawa ng babaeng mayaman. Dahil gwapo, English speaking, you know, as kind of like when I talk in California, and back in the Philippines, we eat more lumpia and balut. Siyempre, na-attract ng babae, gwapo. So, pinakasalan niya. Then after 2 more years, na-discover, dumating ang NBI, FBI, Interpol, pinaghahanap sa Mercado. Yung pala, isa siyang leader ng Asian Boys Gang na nakapatay ng halos 100 ng tao sa California. So after he was tried, he got 218 years. Ang tanong ko sa babae, hindi mo ba nahalata? Hindi mo ba kilala yung asawa mo? Hindi mo ba alam na siya ay mamamatay tao? Ngayon na nga sinasabi natin. Excuse me. Lovers are blind. Bubulag-bulagan. Sa batang gandang example, sleeping with the enemy. So, isang PNP superintendent sa Bohol, nahuli, ang kasama niya, isang commander ng Abu Sayyaf. Siya nakahuli, ini-interrogate niya. Paglabas, silang dalawa nagkaibigan. Sleeping with the enemy. May kalaban mo, kasiping mo. So ano yan? Love is blind or lovers are blind? Kaya nga, importante to know where you were born. Natyo. Saan ka ba nanggaling? Saan ka pinanganak? Dahil ang iyong natyo ang basihan ng nationality, nations, at nationalism. Nation means where you were born. Ako ito, katabi ang aking tatay. Ang tatay ko pinanganak sa Gubat. Ako pinanganak sa Quezon City. Pero inaako ko ang pagkagubat man ko dahil sa aking ama. Okay. Bilangan natin itong nasa waiting room. Sige. Tignan natin itong tatlong konsepto na pag-aaralan natin. What are these 3 concepts? History, heritage, and identity. History is at the bottom, here. Or what we call history as actuality. Everything that happens to us in this world is history at the first level, actuality. On the second level is history as the record.
kung anong nasulat, ano ang nakuna ng picture, ano ang nailagay sa record book. Dahil yung actuality, mabilis mawala. Di ba? Lumilipas ito. Pero yung record book, naiiwan. Patay na sumusulat, nandiyan pa ang record. Why do we know so much about Dr. Jose Rizal? Because he wrote a lot. Ang dami niyang sinulat. Ang dami niyang iniwan ng mga record. Mamamatay na lang, sumulat pa ng huling paalam ni Ultimo Diyos. No? No, grabe. And based on this record, then we have history as interpretation. Ang history na inaaral natin ngayon ay interpretation. Okay, ito ay pagpapahulugan sa history as actuality. At ngayon, yun ang problema. Ang mga tao gumagawa ng interpretation, hindi naman nakabase sa record at malayo sa actuality. Isang sample lang, no? Sa troll, sa internet, makikita nyo yung mga statements that Ferdinand Marcos was the best president the country has ever had. That's an interpretation. Bakit? Kasi kung tignan mo ang record, saka yung actuality, if he was the president, why did he have to stay on for 20 years? Di ba ang magaling na presidente ay marunong mag-pass on ng power sa ibang tao? Siya, 20 years. Ang maximum na tayo na yun ay 8 years. Dalawang 4-year term. Ngayon, di ba? 1 6-year term, no re-election. Tapos siya, 20 years. What makes him so good? Siya lang ba ang pwedeng mamahala dito sa Pilipinas? And dahil nga is, diktador. Ayaw niya bumitiw bilang presidente kahit na tapos na ang panahon. Okay? So interpretation is where we battle history and its meanings. Dito ang labanan sa kasalukuyan. Kaya nga, para makontra itong mga troll na ito, dapat kaming mga historians magsipag at ipakita talaga ang mga nangyari sa unang panahon batay doon sa record. Okay. These are examples of records. No? I have a copy of this in parchment paper. It's the second draft of, look at the signature at the bottom. A. Lincoln. Excuse me. Is that Abraham Lincoln? And this was his famous Gettysburg Address. Second draft. Sulat kamay. Around 1860s. I got that from the U.S. Archives. Ito, no? Replicas of antique genuine parchment. Of course, if we had face-to-face classes, papahawak ko sa inyo yung mismong mga papel kung saan nasulat ito. Hindi naman sa Pilipinas, ito yung mga laman ng ating archives. No? You saw in the Museo Sorsogon an 1894 document about the composition of our province of Albay. Using this handwriting. Pero itong isa, sa Sulu records naman ito, sa mga kapatid nating Muslim. Ganito itsura ng kanilang mga archives. Okay, this is what I used when I went to the US and used the records of the Bureau of Insular Affairs. Okay. Look at what I found. Date, January 14, 1902. To the intelligence officer, Gubat Sorsogon. A document in Gubat Sorsogon 120 years ago. So, binigay ng isang captain, pinapakita itsura ni General Vicente Lucban. Kasi isa siyang guerrilla leader na hinahanap nila. So, yeah. These are the kinds of documents that we should look at when we're researching history. General Simeon Ola, okay, believed to be the last general who surrendered from Ginubatan, Albay. Minakuha kong mga pictures niya noong 1902. Okay, Philippine Constabulary. Okay, dito siya nag-surrender. Okay, if you go to Ginubatan, makita nyo, itong building ito pa ang local government unit, office ng mayor ng Ginubatan. Ang Constabulary, Filipino soldiers na yan. Pero ang kanilang leader ay American. Here is the actual surrender of Ola, well documented and submitted by the Constabulary Chief Harry Bandos. Nakita niyo dito, no? Siya yung number 3. So,
Simeon Olac. Governor Betts sa Colonel Bandols ng Philippine Constabulary. But yeah, historical record. Okay, the National Commission for Culture and the Arts is the commission that handles the National Endowment Fund for Culture and the Arts and for other purposes. Si Dr. T ay naging officer ng NCCA through the National Historical Commission. Ito pala, mali. Of the National Committee on Historical Research. Kami noon, at nagtatrabaho para ipagtanggol ang heritage natin dito sa lalawigan. Papareho yan ang ginagawa niyong research. No? Yung isang medyo masama lang loob namin, pero nangyari na, yung lumang ospital na ginawang Sorsogon Museum Heritage Center, yun, pinag-iba na ni Governor Chis Escudero. Dahil gagamitin na ang government space. Napansin niyo, di ba? Ang dami ng ginibang building sa Kapitolyo dahil papapalitan ang image nito. Yan si Dr. T kasamang opisyal ng NCCA. NCCA urges DOT to promote Philippine arts and culture. Philippine arts and culture helps in tourism, okay? Building and healing the nation through culture and the arts. It should not be the other way around. Yan. Preserving culture, transforming lives. Ito ang Metropolitan Theater or the Met na lumabas sa TV nung isang araw, no? Nasunog kasi. Sayang, no? Binili ito ng NCCA at magiging People's Theater sana. No? Pero nasunog. Hindi ko alam kung paano iaayos itong theater. Ito heritage ko. Sino magandang babaeng ito? Ito ang aking nanay. Dito sa bahay na sinasabi ko, katabi ng St. Louis de Marilac. My mom, who graduated in Sorsogon High School in 1942 and from Colegio de la Milagrosa during the war, and taught as a young teacher at the Colegio de la Milagrosa. Okay. Yung tatay niya, ang mayaman, yung businessman na nagpamana sa amin ng napakaraming properties dito sa Sorsogon. Ito naman ang project ng lolo ko, Vista de Trat, dito, 1914, Gubat Rizal Day. May isang parada kung saan nanalo ang karuwahe na hinayos ng lolo ko. Nanahan siya, ito, si A.E. Totanes, Andres E. Totanes, my grandfather, who is from Gubat, Sorsogon. Here is in 1948 ata ito. But I did not get to meet him because he passed away in 1949, something like that. But I am the recipient of his properties here in Gubat, in my house, and my lot in Gubat came from my lolo. Naman, wow, Sorsogon. The gentlest giants of the sea. Ito yung kasiguran. Ay, sorry, mali. Lonsol. Okay? Sino ba sa inyo nakapag Lonsol interaction na? Ako, hindi pa kasi mahal eh. Hintay akong taga Manila na nagsama sa akin. Butanding interaction. Enjoy your stay in Sorsogon. And then, no, in Gubat, Kapi Gubat, na-feature kami. You know? Wild about Gubat, discover the charms of a Sorsogon coastal town. Ang ganda na ang aming mga tulay ni Tibo, aming mga coastal boulevard. Punta kayo dito sa Gubat. Yan. Isa pa ay ang surfing sa Buena Vista. Famous ito. Ito si Bea Estrellado. Dalagan lang ito. No? Ang dami nilang napanuluyan ng mga tournament sa surfing sa ibang bahagi ng Pilipinas. Ito ang aking surfing instructor. Pag siya nagtuturo, natututo ako eh, kasi sexy. Pero kung hindi, di ba na lang. Kung ito magtuturo, hindi na ako magtuturo ng surfing. So, come, join surfing in Gubat.
Soul of the South, mayroon na pa tayong book. Coffee Table Book, Almasor, Albay, Masbate, Sorsogon. There's so much to be learned from a heritage of these three provinces. Finally, identity. Our identity as Filipinos. Saan ba nanggaling ang word na Filipino? No? Dati, ito talaga ay ang Kriolyo. Ang Kriolyo ay ang Kastila na pinanganak sa Pilipinas. Ang tawag sa kanila ay Filipino. Kriolyo Filipino. Okay? They are full-blooded Spaniards who happen to be born in the islands but not in the peninsula. Ang tawag yan nga yung pinanganak sa Spain, Peninsulares, yung pinanganak sa Pilipinas, Insulares or Criollo. E tayo, anong tawag sa atin? Pilipino ba tayo? Hindi. Indio. Indio ang tawag sa atin ng mga Kastila. Pero pag hindi ng Amerikano, yan na, no? Citizens of the Philippine Islands, okay? Yan ay kahit sino na nandito sa Pilipinas at pinanganak dito sa Pilipinas, tinatawag ng Filipino. Yun ang tinuro sa atin ng mga. Finally, in 1987 sa ating Philippine Constitution, may nailagay na ang Filipino ay your mother or your father are Filipinos and therefore you are Filipino. Hindi kailangan pareho, basta isa. Bakit? Yan napapansin niyo, di ba? Sa mga sports, sa mga beauty queen, yung mga pangalan, hindi Pilipino, pero nanalo. Pia Wurtzbach, Catriona Gray. Ganun ang apelido nito. Tapos tumatakbo, Miss Philippines. Kasi ang mga nanay nila, Pilipino. Yung mga parent, mga father, yun ang foreigner. Sa basketball, Marshall Lassiter, yung iba pang players. Sa football, Neil Etheridge, yung Young Husband Brothers. Ang dami natin na foreign looking, foreign sounding, but they're Filipinos because the mothers are Filipino. Now, we will find our formal identity in our passport. Okay, sino na ba dito may passport sa bahay? Ready nang umalis. Sino may passport na may dumi na? Pag may dumi na, nagamit na, nakaalis na. Yung wala pang dumi, hindi pa nakakalabas ng bansa. At yung walang passport, maghanda na kayo, no? Have your passport ready. Baka mamaya, biglang sabihin ni principal, we will represent Dinapa Elementary School in conference in Thailand. We will leave in 1 week. No, leave in 1 week, wala kang passport, hindi ka makakalabas sa Pilipinas. Okay, here is the formal identity and the request by our Department of Foreign Affairs na kilalanin tayo bilang Pilipino. Now, pagkasursuganon natin, pagka-Bicolano, meron ba tayong passport? Sino dyan may passport na siya ay Bicolano? Gubat nun. Siyempre, wala. Because that is informal identity. We have to continuously assert that kind of identity. Okay. And then last, lang. Yun. Diyos mabalos sa Indo Bagos. Viva la Virgen. Get a passport. Go to Gaisano Mall in Legazpi, 3rd floor, Department of Foreign Affairs. Thank you very much. We will now view